Bakit kaya nawawala ang subscribers mo? Oh no. Una, nag-subscribe lang tapos hindi pinanood ang videos mo. Uh-oh. Pangalawa, pinanood ang videos mo pero hindi tinapos. Oh no. Pangatlo, hanggang comment lang pero iniwan ka agad. Uh-oh. Saklap yun yung nang iwan. Pang-apat, dapat kung nanood ng videos 3 minutes, okay na. Yan, okay na. Panglima, kung pagod ka manood ng mahabang video sa short ka pumunta. O di ba sa short? Pang-anim, dapat nag-subscribe, nag-views, likes at comment ka parang walang subscribers na mawawala. At Uh-oh. pang-pito, be respectful sa lahat. Umaasa sila tapos nang iiwan ka. Oh no.